CR. Basta yung araw ah. Pagpanggas dito ah. 49.70 Uno fuel Pagbilao. Punta na si CR. Punta na si CR. Saan? Wala na, sa may Atimona na. Wala, sa may Atimona na. Hoy, salamat Noy. Salamat Justin Motovlog. Next week, buti nakulayan yung ano namin. Nakulayan na rin yung drawing. Tagal ng biyahe, dalawang buwan walang biyahe. Pagas muna kami dito sa Ono Fuel, tapos tuloy na rin. Medyo maayos ang panahon natin ngayon dito sa Quezon Province. Ay, Jack up, shoutout, Manny Cardio. Pares, thank you Paps. Shoutout sa inyo. Live tayo, Atimona, Pagbilao. Oo. Kulimlim lang pero di ganun ka ano yung araw. Pero ayos na ayos sa biyahe. Tutuloy na rin kami, salamat.